Tata Manoy. How to install windshield tent. Ito, kung gusto nyo magpa-tent, Makapiright ka na. ito si Manayo, maurag yan. Talaga siya gumagawa ng ano, Nagpalit lang siya ng battery. windshield tent. Nagpalit siya ng battery ng yung timbangan namin. Hindi nai-upload pero copyright. Bakit naman? Inaano talaga dalawang beses na Ano may ticket na nga? wala. I-spray niya mo na lang lang sabon para kapit na kapit. Windshield tent. Padang. Laki na tayo. Nabalik tayo. Yun. Ganun pala yun. Plastic pala siya. Parang speaker. Parang katulad din mo naglalagay ng cellphone ano. Kailangan spray ng sabon para kumapit, mawala bubble sa loob. Harapan tayo, harapan. Libre natin sa harap. Yun. Yeah. Ayun. Tayo sa loob para kitang-kita natin kung paano i-install nyo yun. Windshield tent. Ito sa loob.
Baka mabigla naman, sabi niya. Ay, hindi. Sinisip ko lang. Baka hindi baka mabigla. Ganda yung dahan-dahan na. Uy! Hirap talaga pag mga naka-face mask o wala. Yung baka makapalit ka. All time bubbles. Baka makapalit ka may doktor. Mawawala yan. Kinis na siya. Yun lang ang bubbles mo. Yun lang ang bubbles mo lang. Nahabot ka. Wala. Ang init yun sa loob. Hindi mo pwede pa rin na aircon. Tapos kailangan, sarado. Ay, ano pa dito yung... Hindi mo pwede yung reserve mo na. Di lang. Baka bumiyayin eh. Ay, doon siya eh. Pwede eh. Anong gagawin? Tumama yun sa Dino. Ha? Saan tumama yun? Yan! Diyan? Sino ang nagdadrive? Siya! Ha? Siya! Sabi ko no, ingat ka, ayaw na mauli. Sino yan? Nagkamali ng tansya, yung dito niya, Sino yan? siya, partner. Ang laki ng gasgas. Pero talaga yung mga buwan din. Ay, may meron ka na. Alin? Partner. Okay na nun. Big lang pala ito. Hindi. Perfect. Ano mo kayo? Super guide. Hindi. Yung parang mirror. Mag-mirror yan. Naarawan. Sabagay, hindi pa naman natin na. Kinis na. Medyo madilim. Medyo. Yung isa, yung isa, yung Kaso kailangan may, babalansin ka rin kapag may load ka. internet ka. Wala ka ba internet data? Tapos, ito lang yung account lang. Ilang percent ang kanya with rejection? Kinis na. Wala nang bula. Sige. Ganda na. Dan saglit, tututugan mo ng hit yan. Kapag narinig sa ilawan ng araw. So ba, Manoy? Ilawan ng